Muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Dean Sure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Easy as 1, 2, 3 lang yan. 1, pupunta sa party reception. 2, hanapin ang number 63. Shade ang bilog sa tabi ng number 60. Ang probinsyano party list. Kami ni Mama, gusto ko membor. Kaso, hindi ba naman siya? Ang buto na kulang sa calcium, marunong pwedeng mauwi sa osteoporosis sa pagtanda. Kaya dapat mag-Patrick with a powerful gold formula. Tulong ang palakas ng dugo. Take Patrick. Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Parang sobrang sarap na lahat. Nescafe Classic ang black coffee na pinakamasarap sa napaksarap. Ang mga kahilingan dapat tinutupad. Kaya sa Tupad Party List 148 sa Balota, bibigyan ka ng ayuda at trabaho. Kung walang pangako, tupad agad. Tupad Party List 148 sa Balota. Pamamagin at tusok-tusok, take Dr. Prescribed Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Helps relieve the symptoms of nerve damage.
Ask your pharmacist for Neurobion. Sabi nila, parang anong ginawa nung nakaupo ka sa Senado? Anong pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito, anong mahihirap? Lumanas kami ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaako, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumunlan. Tatak Lingkod Dapi. Supremo ng Senado. Lito Dapi. Number 35 sa Manota. Lito Dapi. Dati, may gatas na pang matanda. Virtually advanced tulog ang Hello, Ma'am Jean. Boss Bell, good evening. kagaya ng ibig sabihin pero at the price na virtually advanced. Para sa pagpaswag ka mga Bicolano, kaipuhan ni Balik ang Bicol Express. Kaipuhan na singtibay, sinikas ng bulletin, gikat sa Japan. Bulletin para sa Bicol. Ang programa kan Bicol Sarot na makautugmahan sa pamilyang Bicolano. Kaswating proyekto kan Bicol Sarot para sa pinakamarikas na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol Sarot. Ang party list na magtataon ni progreso para sa mga Bicolano. Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Creason Triple Keratin Serum Conditioner with 30x keratin serum. Ultimately perfect straight hair. Try all new Creason. Hindi kami pinabayaan. Tuloy-tuloy ang tulong hanggang kami nakaahon. Si Camille Katapilayan, tumutulong sa kanila. Si Camille Katapilayan, katuwang sa kabuhayan. Camille Villar, Katapilayan, ikanak sa utak number 66. Ay, tingin. Buti pa ang chowking halo ay super sarap. Kompleto ka rin sa Sa Rocket Summer, Rocket Halo-Halo Supreme. Pilyar. Pilyar. Taktol po. Nakapambik ng inapi. Saan ka pa? Serious party list ka na. Sa lagat namin, Matik by Jessie. Kahit nung buntis ako, ngayong mami na ako, iibahin ko pa ba ang ibibigay ko? Matik by Jessie for Kids. Ingat ng by Jessie, nasa doctor prescribed by Jessie for Kids din. Matik ibuhos, matik inumin. Basta iniingatan ko, ipagkakatiwala ko lang sa pinagkakatiwalaan ko. Uy, ate, sa lagat ng bata, dapat Matik by Jessie for Kids. ang gagawin nila yan. Dad Connectitious Special with Lady's Choice, the #1 layer with best quality ingredients with 100% farm fresh eggs. Wow! Special Lady's Choice. Lumang tugtugin na yan. Dito tayo sa Solid. Sa Solid North Party List. Habang kami ang serbisyo sa tao. Ang turismo, pinakapagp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 ap
pagkakakilango sa ating mga kababayan. Turismo, trabaho, para sa progreso ng Chini buong Channel, Pilipinas. good Ito ang evening. Solid North Party List. 104 sa balota. Thank you, Ma'am Jean. Boss Bell. Mag-play ako ngayon sa inyo. Sa Bingo Plus, kasama ng maraming games ang maraming presyo. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. Sarap pag-road trip. Bakit? Sobra stress. Relax na. Flanax deals with the real colors of pain with care. Pinapanatan ako.
Sobrang sakit. Panatagsak na From Tyson. sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panatagsak na. From Tyson. Straightening? Color? Curling? Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair. A bioprotein hair that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. That's idiot.ph. Body pain? Use Salapas. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately, gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salapas. Relief that sticks for up to 8 hours. Hindi lang inuman ang nagaganap sa inuman. May kwentuhan, kantahan, iyakan, landian, pardahulan, at kung ano-ano pa man. Maki-scratching, sarap kainuman. Polusyon, Allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Pero nung mga bot hika dahil may plemang nakabara, inabas, para walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi, Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginawang nanda, Plemex Forte. Tigil ang bot hika, tigil ang hinala. Basta lagundi, alam na, Plemex. Your playground? Now online. FPPay tested for 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay-for-fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. O, ayan ang sukiin mo ha. Maraming salamat. Babalik ka. Suki. Panyo! Panyo kayo dyan. Bili na kayo ng panyo. Alitindig! Oh! May nagpapabili po. Ano yan? Sino nagbibigay? Ako, hindi ko pwedeng sabihin eh. Basta pinabibigay. Hindi ko matatanggap yan. Umalis ka na. Hindi nga kalitipin. Ako mayayari eh. Sabihin mo sa nagbigay ng pera na yan, hindi ko yan matatanggap. Umalis ka na. Naiinit mo ang ulo ko. Alis! Hoy, teka muna. Hoy, sandali! Ito naman din, bakit mo naman pinag-iral? Ito naman lang ng gastos natin. Kaya ko mabuhay mag-isa. Hindi ko kailangan ng limos. Diyos ko, nagagalit na naman sa ibutura ng puso na nagbibigay out of concern sa iyo. Alam ko kay Tambon nang galing yung pera yun. Hindi ko yun matatanggap. Ano akala niya? Madadaan niya tayo sa sukol? Akala niya, dahil may pera na siya, mabibili niya ang kapatawaran natin na maaayos niya yung gulong dinala niya sa buhay natin? Ikaw naman, kung saan sa iyo, lalo na hanggang ako mo, tender namin care, ikaw naman. Roda, hindi ko matatanggap ang pera na galing sa kamalatiaan. At alam ko, galing yun sa kasumaan ng kanya niya. Ano ka matay ha? Diyos ko, alam mo naman kailangan natin ng datong. Ano pa? Diyos ko, sayang din naman yun. Para hindi yung pera mo yun. Maraming salamat. Maraming salamat. Amol, hindi mo naman ako. Alamang daw, balik sa masama to. Sige, salamat. Salamat sa
Inspirasyon ng ating mga kabatang Quiapo. Bilang isang DPWH maintenance, natutunan mo ay tanggol yung pagpursili sa buhat ng habang lang. Hindi ka sa kanya kukuha ng lakas ng loob. Bilang isang fruit vendor sa Tanggol ako, nagturo sa akin kung paano makisama, magsikap. Titinda po ako siya, dumidiskarte. Pares na po kami dumidiskarte sa buhay. O ay isang driver, idol ko si Tanggol. Bilang traffic enforcer, idol kita tanggol, lalo na napakabuti mo. Hindi siya nakakalimot na kahit gano'n lumasin ka. As a student, ako alay sa Batang Quiapo is maging honest ka, palagi siyang humingi ng tulong sa pag-uwi. Kami mga estudyante sa dito, idol ng Tanggol. Ako ang office worker na barang ko ang Batang Quiapo na tatulungan akong mga katrabaho bilang pamilya para matanan malifayan. Kaya hindi ka matarang taklapan. Inspirasyon na ako ni Tanggol na magtrabaho ng tuhay para mabutihan ang ako ninihinya. At sa kami mga aral ko, Sinabutin yung pagmamahal sa magulang, ang gandang loob sa kapwa. Patabilin, ang imong bukas sa pamilya o mga higala. Tapos sa siyang mga mulapan ko siya ng Sambil siya kabata na gisalikway sa mga ginitanan. Tungod ang proyekto ng Tanggol, dinidyo ti kapyaan. Iwa, magkakasangga tayo. nawa ko ay makakasaya pa tayo. FPJ's Batang Quiapo. Isasangkit na natin sila sa tayo. As an isang buong tayo ng cash. Ngayon iisip ko, paano ito magugulo pamilya sa lahat ng mga nagawa mo? Ano mga nagawa mo ngayon? Nakapatay ako, Andres. Paano siya pinatay? Wala na lang akong nakuha ng parang kasumitag ng biktima mo. Ngayong Martes, kakagat ang pangamba. Sa dami naman ang ito, joke pa talaga sila. Ganyan siya. pare ko. Kaya ba itong pigilan? Patay, binalik ko na. Ang lalaking binarin, posible may nakakahawang sa siya. Pag nakagat, either mamamatay ka o maawa ng virus. Posible kaya na hallucination din at hindi disease. Happiness, weeknights, 10:15 p.m. Sila ang mga acts na nakakuha ng big yes mula sa ating power judges. Grabe po yung ginagawa niyo. Yes. Parang nanonood ako ng Bossing and Excel sa TV ko. It's a yes for me. Magbigay ako, kukunin ko kayo. It's a yes for me. Ang pangalawang Golden Buzzer mula kay Boss FNJ. After 7 years, ngayon na po nakakita ng ganyan. Matrix. Pilipinas Got Talent. Good day for a date. Bad day for a day. Makadandruff yan. Head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Wala sa'yo! Umaga pa lang, pagpapis ka na. Mag-type na. Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga nalinis. Pero sa tayo, tagos ang linis. Tayo, tagos linis. Kaya true bango. Sabi nila, walang anong ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Anong pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Rito, anong mahihirap? Lumanas ka na ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban.
Ako mula. Tatak Lincoln Dapi. Supremo ng Senado, Lincoln Dapi. Number 35 sa balota. Rito Dapi! Period threats can't stop a pro because she's an expert. She trusts Skynet Pro, the only prescribed feminine wash with chlorhexidine gluconate from L'Oreal Tri-Power Protection. Gynet Pro, the pro in period protection. Sa paglaban, turabos na nagpapahirap, iba ang tibok na sumasama. Sa party list ko, wingback siba. Ang sipag, kailangan may pinaghuhugutan. Kopi ko black, 3 in 1. Buhay! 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 Kopi ko black, 3 in 1. Ang kape, para buhay ang loob ko. Ang party list na maasahan, AXIS. Pag inabuso, AXIS ang tutulong sa'yo. Kakampi ng inapi. AXIS. Number 68 sa balota. Kung sakit ang likod mo, these might be warning signs that your mobility may be at risk. Try Enlin Gold 5X, clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make a difference in just 4 weeks. Kapag masagana ko, ating masagana ang buhay. Alagaan mo ang magsasaka. Dahil mayaman ng Pilipinas, dapat lang mayaman din ang Pilipino. Pag may tipo, May shadow ka. Number 51 sa balota. Look, today weekend. Look, sinipon ka nga. Magbagong music! Music Zipas! Now it's it! Para naman na nasipon ko sa sipon at mas bilis ka rin! Wheels at Zipas. Now it's it. hindi na yan. Ako, hindi ko lang makikinabang sa World Class Hospital. Ako, nabibigyan ng trabaho dahil sa ako dito. Ako, mas marami na katulong, hindi ko lang. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol. Ako Bicol. Ako Bicol. Ako Bicol. Kaya ng kabuhayan, sagot na ang ako Bicol. Ako Bicol. Matiwas sa balota. Lunch? Budget ko, dito lang ha. Pero ang sarap sana naman dito. Got you. All new Jollibee Chicken Filet. So meaty. So saucy. 69 lang. Huwag kang mag-alala. It's going to be better. Manalig. Maniwala. Gagaan. Gaganda. Ubuti. Do not worry, it will be better. Dapat better, I'll be better. It will be better. I'll be better. Abby B9 for Senator, number 9 sa balota. Sabi nila, I'm like my dad. But the upgraded version, pati probiotic drink niya, upgraded din from what dad had noon. Dutch Milk Light. It has probiotics plus prebiotic fibers for a healthier tummy and stronger immunity. Dutch Milk Light. Upgrade na. Close up with antibacterial zinc. For all day with Close Up. All day amazing fresh breath. Neighbor, Coffee please. Yes, you are my coffee mate. Pag walang responsible ID, walang selfie, walang chika, tayo sa cellphone, batteries, galing sa mina, walang car, yan sa highway, dahil pagdalan sa metro, galing sa mina, galing sa mina. Bagong pinero, bagong lakas ng bagong Pilipinas. Pag mataas ang blood sugar at cholesterol, puro na lang bawal. No! But you can say yes to Glucopro, highest in fiber and helps manage blood sugar and cholesterol.
Say yes to the Super Fiber drink. Hindi na yan. Mami, sa extra creamy halo-halo. Magpapag-creamiest ka. Excuse me, may mechanic asin ka? May right na ganito. Ambroxol. May right na ganito. Cetirizine. May right na ganito. Cetirizine for kids. May right na nito. Cetirizine. Pag may kailangan gamot, huwag mahiyang magkakas. May right na nito. Ay gusto namin na bumalik kayo. Para sa pagpaswag ng mga Bicolano, kaipuhan ibalik ang Bicol Express. Kaipuhan, kasing tibay, sinikas ng bullet train, gikat sa Japan. Bullet train para sa Bicol. Ang programa kan Bicol Saro ng mga taong kagmahan sa pamilyang Bicolano. Kafuating proyekto kan Bicol Saro para sa pinakamarikas na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol Saro, ang party list na magtataon ng progreso para sa mga Bicolano. Look! My ball is stuck! What would a Similac gauge wheel fast learner do? Aha! Bring it down with water! Yay! Similac gauge wheel with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. Ang nangabuso walang pinipiling biktima. Ako walang pinipiling ipagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Pero mintulpo, kakampi nyo sa Senado. Your playground? Now online. FAPA has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang sweldo. Bet88.ph. Pag-umay sa kailan? Isang Pedro na kailangan! Kampo? Tikman ang latensya! This is the burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Guys, hindi dito! Sakit at panglaki ng lalamunan. Don't stress na yan. Don't be alarmed. Mag-doctor prescribe Camilosan. Clinically proven with 7 natural ingredients for calming, soothing relief from everyday throat stress. Kaya kalmado ang lalamunan. See you next week, class! Throat stress? Kalma lang with Camilosan. Ang dessert mo, corn tuna, siksik, sarap, at sulit. See? Konti lang ang kartika. Nagsok na nasarap ang nasarap. Switch to, sarap na rin ang corn tuna. Diba? Yung dessert. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't have to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Nilagnat si baby. Sakto na ba ito? Mami, magkatalo siya formula ka. Lagi kasi sa nandus, kaya no worries. Pagdating sa lagnat, mag-dose shake formula, Tempra. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% dissolved paracetamol. Dose shake formula, Tempra. Dose shake, ang galing ng Tempra. Mama, okay na ba yun? Nananaginip ka? Gusto mo rin umuwi? Gusto mo bumalik dun sa akin? Ansa, kain na. Cheers!
sikulan. Sa high school, pagtandaan. Tingnan niyo man sarili niyo. Takbo ka na naman. Ang dami yung reklamo. Pumili ka nga. Saan ka ba nagaling? Bakit ngayon ka lang umuwi ka? Sabihin mo. Sabihin mo. Kaya nga ako isipin, parang ang anghel. Ikaw ang guardian angel na pinadala sa atin. Kapag ipinanganak ako ulit, pipiliin ka rin. Kaya saan naman i-enjoy natin ang buhay hanggang sa mamatay tayo? Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ano, hindi ko na kaya pwede dito eh. Balik pa nga di ko na eh. Ano pa ba sayang naman yung kikitain natin? Antay ka lang, kailangan natin mga pasok. Agalawa tayo ng paraan. Tayo lang tayo na! Ha? Saan ka pumunta? Pwede ka ako nagpumili ng pera sa tango. Pare! Hindi ko lang susunod yung pera eh. Huwag na! Iyapang naman ito. Bakit? Kasi hindi masama kami ah. Pasensya na ha. Pero ang gusto lang namin bigyan, yung mga gusto magbagong buhay. Yung mga sumaron, hindi namin bibigyan. Yung mga natatamad. Kaya kayo, magsialis na kayo dito. Sige na. Alis na. Wala, magkakasama ba kayo? Oo, magkakasama ko kami. 10,000 na kada pamilya ka bibigyan kita mula. Tagasama ba kayo? Taga-Divisoria ako. Divisoria? Di ba mga taga-Tiago lang bibigyan ng tanggol? Mawa naman po kayo, kaya kailangan po namin ng pera. Pabigyan sa amo ko. Teka, makakasama ko lang po sa tanggol. Maraming salamat po. Bilang kayo tatanggol. Sige lang ha. Sige po, baba po. Tanggol, may pumila dyan. Taga-Divisoria. Kailangan ng pera para pambiyasan ng apo nila. Ano tulungan ba natin? Kita wapin ha. Kaya tanggol. Tara po, Lola. Pagsipat na po kayo. Salamat po. Salamat po. Tanggol lang. Yan muna. Pila muna. Ingat po kayo. Tanggol. Nandito na sila, Tanggol. Sir, nakikita po ang sarili. Tulungan niyo po kami. Kailangan po namin ng pera pang piyasa ng apo ko. Nakakulong po siya. Maawa na po kayo sa amin. Taga-Divisoria daw po kayo. Opo. Berto. Sabi ko kay Madonna, bigyan sila ng betting para makatulog para piyasa ng huli na. Maraming salamat po. Ulog po kayo sa amin ng langit. Ang pogi-pogi niyo po. Salamat po. Salamat po. Sobrang salamat po. Wala ka naman ako. Hindi ko pumili na lang kayo dyan. Sige, dito po tayo. Lloyd, Bro po, sabi ni Tanggol, 20 na tayo bigyan sa kanila. Isang 10,000, pagkiyasa ng apo nila. siyang bahala. Muna. Ano pangalan niyo po? Ako po si Nakati, ito lang po yung asawa ko si Totoy. At ito naman po yung anak ko si Nito. Naipapaliwanag ko lang po kung ano yung gusto mangyari ng Tanggol doon sa tulong na ibibigay niya sa inyo. Kasi gusto ko ni Tanggol, yung kalahati mo nun, pangkain niyo po at panggamot. At yung kalahati naman po nun, gusto niya simula kayo ng panibagong maliit na negosyo. At kung sakali naman mo yung maliit na negosyong yun, mapalaki nyo, eh bumalik lang mo kayo dito. At may pangako si Tanggol na dodoblehin kung magkano na nila po. At yung karagdagan ho, sa 10,000, tulong ni Tanggol, pampiyansa sa mga. Ay, maraming salamat po. Pwede na kayo lumipat sa kabila, kay Madonna. Pwede na po yung ayuda, no? Salamat po.
Salamat. Bibigay lang naman. Sagot mo rin ang konti. Sa amin. Ano ba ba? Sige, sige. Bababa lang mo. Huwag pera, ha? Sige, sige. Okay, sabihin na ba? Salamat. Ito yung gablos mo to, hindi ko patik dito. Pinamahal saan magsumok ng Luzon? Ano mo kami sa Balok, Kapitan of the Philippines? Sa Barangay Santa Ana, Pateros, Metro Manila. Sino paborito yung karakter sa Barangay? Anong sira gusto mo? Anong aral di ka makuha niyo sa Panginoon sa Barangay? Sino pagbigay dapat sa kapwa? Anong gusto mong sabihin, Tangkol? Maraming salamat sa pagpapatuloy niyo sa Ma'am Rakiterang Bisdak, Day Alin, good evening. DJ's Batang Quiapo. Maghapon delivery, nakakabaho. Kasi nagdami siya. May 24-hour perfume kahit maghapon na tayo. No one's giving you to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Bongo-bongo sa Senado. 28 ang kanyang numero. Mag-28 sa Senado. Senator Bongo. Age can't stop me from being my ultimate. Myra Ultimate with astaxanthin, 6,000 times more powerful than vitamin C. Now nothing can hold me back. Myra Ultimate. Lahat tayo may kain mag-inasal. Hindi mamigil ang kamay para sa matang kanin. Sausaw to the max. Mapapatunong sa saya. Doon ang pagkilala sa ang sarap. May pamanakain, son dito. Yan ang kain mag-inasal. Bagay sa amin ang best hair. Kasi nung umupo si Secretary Becker Apalas ng DILG, bumaba ang crime rate natin. Solid save! Lalo na sa mga students. Dahil sa nasimulan niyang magandang ekonomiya sa Mandaluyong, nagkaroon kami mga estudyante ng libreng tablets, kompletong gamit, pati allowances. Sana huwag malagas. Sinabi pa na gagawin ko. Better,
Denver Avalos, number 1 sa balota, solid sa Senado. Nagkabato, higit. Auto ng OG Classic, medium na ka. Extra ang sipa. Manto masika. Tapos talaga mga pogi itong OG, no? Siga for the win. Siga pa for OG Pogi. Palag. Easy as one, tutunin lang yan. One, pumunta sa party list section. Two, hanapin ang number 63. Shade ang bilog sa tabi ng number 60. Ang probinsyano party list. Ready na ako! Para labang ready siya sa paglaki, bigyan siya ng new and improved Barket Preschool 3 Plus. The only one with nuclear shield. At boosted with 20% more calcium at lysine. Tulong para ang bata may lahat, labang ready sa paglaki. Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sleep early. Sabi ni Doc, kunahin ang immune system. Immune Pro, tulong para 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, Immune Pro. Hindi lang yan. Kapag masagana ang moral, masagana ang buhay. Alagaan ng mga magsasaka. Dahil mayaman ang Pilipinas, dapat lang mayaman din ang Pilipino. Pag may tiko, May Sharon ka? Number 51 sa balota. Ano bang bituin? Confident na tayo masarapin with all-in-one Maggi sarap. Tinago na naman ni Lolo. Oo nga, Ma'am Jean. Ay, oh. 5 million in the house. Good evening. Hindi na ako makasalita, Ma'am Jean. Now playing Boss Bell, Ma'am Jean, and Ma'am Raketera. Lumabas ako kanina. Maganda magdilig ng tanim kung gabi. Ako, di ko lang makikinabang. Ah? Dalawa lang, Ma'am Jean? Dito sa akin, 4. Ako, marami na din mo ang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Bicol. Grabe ang init. Diyos ko. Diyan sa inyo, Ma'am Jean, mainit din, oh. Ay, grabe kahit saan ka pupunta. with aging, nagkakamuscle decay, which can lead to higher Yung cycle of weakness. lugar lang na maganda ang hangin, fresh, doon sa Uma. Kaya sa weekend, doon naman kami pupunta. Maganda talaga ang hangin doon, libre. Dito, gamit na gamit talaga yung electric fan. Diyos ko, tapos ang per kilowatt, 14 pesos na. So, malaki ang bill namin ngayon. So, ang last recourse, pumunta sa Uma para doon magpaliwaliwa. Ay, nako. Kailan kaya uulan? Doon sa office kanina sa San Enrique, akala ko lalakas ang ulan. Ay, nako. Parang shake-shake lang. Asik-asik lang. Asik-asik lang ng tubig. Ay, nako. Sige, Ma'am Jean. Thank you. 5 million in the house. Good evening. Number 66. Everybody, everybody. May tutusin ka na. Bakit to? Kaya pag hirap sa allowance, sagot ka namin, Nay. Para sa libreng baon sa mga college students. Number 31 sa balota. Tuwing summer, ang kids mas hyper. Kaya ang favorite nila fruit juice, lemon juice. Tuwing homemade meron sa Malamig at Alaska, wala nang iba. Angat sa
sarap at sa sustansya. Sa
saw something. Ma'am Jeloy, good evening. Is hanging by a thread. And me, I need my Nalobat? I know, ikaw. Nalobat? Nalobat ka, Ma'am Lynn? Salamat po sa inyong dalawa. Maraming salamat sa Nalobat sipi ko, isa Ma'am Rose. Kala ko nakatambay pa sa'yo. Okay lang, Ma'am Lynn. Thank you so much. Ma'am Lynn, naka-play kayo ha. Bell support, Bell 2, good evening. Thank you.
Ma'am Raketerang Bisdak, naka-play all kayo ngayon. 9 million in the house. Thank you so much.
Rosalina Milan Mix Vlog, good evening. Give him Pediasure Plus with more Jin supporter, thank you so much. strong bones and 1.5 times faster growth and increase. Also available for teens. Playing sa Rosalina Milan.
Hello, Ma'am Lynn.